guys, magre-review tayo ngayon ng security toys. Panoorin ninyo. Wow! Ang ganda! Parang totoong tao to. Galing pa ng Europa to. Wow, swabe! Parang tao. Ang ganda ng uniform. Makaniktay pa. Nga, uy! Ang lambot! Parang totoong tao talaga. Isa pa. Wow! Ako lang ang mayroon nito sa Pilipinas. Ang ganda. Ang sapatos na. Wow, swabe. Wow, parang balat ng tao. Guys, Kulurong Buknoy TV. Ang ganda nito, Pai. Wow, ang lambot ng tainga. Kakaiba ka. Saan kaya nakakabili nitong sa ibang bansa? Sa Europa lang ba? Kakaiba to. Wow guys, baka gusto nyong bumili ha. Kontakin nyo kagad ako. Kakaiba to. Oh, tigas ng tiyan. Ano ba laman nito? Tahi. Kakaiba siya guys. Voice command na siya ngayon. Battery operated. Masubukan ngang utusan to. Utusan nga to. Kakaiba eh. Ako lang ang meron nito sa Pilipinas. Wow. Mautusan nga ito. Battery operated. Voice command. Pukay kamay. Na. Kakaiba talaga guys. Ano pang hinihintay nyo? Order na ka guys. Sa murang halaga, nakaniktay pa. Sige guys, kung gusto nyo umorder nito, kontakin nyo lang ako. Limited edition lang ito guys. Kaya kung gusto nyo umorder, kontakin nyo agad ako. Wala nang paligoy-ligoy pa. Door to door, ipapadeliver namin. So guys, saka dito na lang. Paalam.